Ito yung template. Dito na magsisimula lahat, mga katol. Ito yung sa banda. Yan. Ito yung base. Yan o. Let's go! Bakit home na lang tayo? Yung maging base natin. Oh yeah. Mag-glue tayo para matibay. Wood weld, mga katol. Para mas stable, lagyan natin mga frames. Ito na! Ito na yung magiging pinakang bed ng ating bilyaran. Excited na ako! Let's go! Yan. 207 dapat. What the fuck? Kunti na lang. Hindi, madami pa putek. In the end, mga katol, okay, last 2 minutes, nag-decide ako palitan yung itsura ng template ko. Ito na siya. Kasi na-inspired ako dito sa platong pakalat-kalat sa kusina namin, tsaka dito. Hindi, joke lang. Feeling ko kasi mahirapan ako maglagay ng tapete, kaya nilakihan ko siya. Pero in-update ko rin naman yung digital plan natin. Kung interested ka sa digital plan, nasa description ng video na to yung link. So, ayun siya.
Umuulan na, tsaka hapon na rin. Pero gusto ko pa rin tuloy. Excited na ako matapos to. So, kaya ngayon, diretso. 78 degree. Yeah, gusto yan. Okay, dry fit. Come on! Okay, excited ako sa part na to eh. Excited tapos kabado din ba? Kasi pag nagkamali, wala na tayong kahoy. Kaya, ingat. Okay. Siyempre, yun ating side pocket. Center mark, center. There you go. Gusto ko malinis yung curve na to, okay? Kaya gagamit ulit tayo ng template routing na method. Maala for ice furniture, okay? Dapat cover lahat yan. Gamit ko dito mga katol yung do-all. Ito. Do-all na contact adhesive. Yan o. Tangay na, parang hindi pasmado, no? So, patuyin lang natin yun ng mga 15 minutes. Set it aside. So yun na yan.
dahan-dahan lang. Let's go! Sanding tayo. Gamit ko itong timber tint ng Hudson para kulayan yung kahoy. Nagmix lang ako ng mahogany at saka ng walnut. Dito ko siya nilagay. Finishing. Gamit ko to timber coat na water-based na polyurethane. Hudson timber coat. Matte finish yung gagawin ko. Hindi ko na siya ititin. Okay na yan. Diretso na yan. May nakita lang akong full tutorial nito sa YouTube. Link ko na lang sa description. Baligtarin natin. Spool it. Let's go. Mo, kala mo pro, oh. Yan. Ito yung cloth na ilalagay natin. May kasama siyang tinatawag nilang cut siya. Okay. Base naman tayo. Base. 2x2 lang tayo na 2.0. Grinding, baby. Finishing. Gamit tayo ng Hudson na epoxy primer. Matte finish, baby. Moment of truth.
Kita yung mga bolts natin, tapos yung ating plywood. Kukoberan natin yun. Ang problema, maiksi na yung kahoy ko talaga. Hindi na siya abot hanggang dito, dyan sa dulo. Pero may naisip na ako dyan kung paano ko siya susolusyonan. Testing. Nice. Round over ko na rin yan. Okay. Ito yung in-stain ko na rin, same ng kulay ng ating rail para ma-cover itong mga to.